Matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo ba kaya ako'y handa na tikapin? Hanggang pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, kung ba't kaya ibigin mo? Kung mabuti na ang buong ko. Magandang araw. It's nothing but words for me to show how much my love for you unfolds. From trouble and fears, this life is so free, and I need it to know, even though we're far apart, you're right beside me in my heart. Don't you know my love is here? Siyempre! Meron din siya inihandang letter. O diba? Nag-effort si Sir! Ito pa ang message ko ni Sir para sa inyo. Happy anniversary, mahal ko! I'm forever grateful to have you as my wife and mommy of Yen. Thank you for everything you've done for our family. Truly, I am blessed as said in Proverbs 18 verse 22. He who finds a wife finds what is good and receives favor from the Lord. Even though we're far apart, you're right beside me in my heart. My love here is for you, Daddy Lilenge. Yan! Okay! Yan ang message ni Sir ko para sa inyo. Okay? Bago nyo po i-blow ang yung candle, dapat po ay mag-wish. Okay, wish mo na! Love! Happy 8 years anniversary, Angel! Ayan, pati cellphone, nakisama! Ayan, siyempre harap din natin ah! Don't you know my love is here? Ayan! Okay, ate! Ano po ang iyong masasabi kay Sir Romel na ngayon ay nasa Manila? Thank you, mahal! Love you! Ayan. Sana po ito ay kahapon pa po na sana ibinahatid. Kung nga lang, biglang ay ganap sa view. Ayan. So, ma'am, dito po tayo. Hawakan niyo po ang inyong teddy bear. Okay, magpapakilala na ako. In behalf of Edmonton's Flower Shop and Furniture, thank you, Sir Romel. All the way from Malati, Manila. At syempre, na-heritage natin ang sorpresa ang nais na mahatid sa inyong misis na si Ma'am Rosie. Ayan! So, happy 8 years anniversary sa inyo! Ayan! Thank you! Bye! Happy anniversary, mahal. Salamat sa pag-aalaga mo sa amin ni Yenel. Patuloy tayong manalangin na sana palang araw magkakasama na tayo palagi. I love you.
Bye.